po yung champorado natin. Pasensya na po at hindi po nagkalat po yung milk. Kasi hindi po marunong. Ito na po. Kaya, ng green juice, celery, at saka kale, and apple. Gagamitin kong apple is the red one, hindi yung green, kasi naubusan ako ng green. Tsaka meron din akong luya o ginger. Mag-juicing kasi, di ba, ang green juice ay there are more benefits, healthy benefits. Gawa tayo. Mag-juice tayo. Kasi wala. Lockdown. So, we'll go first the celery. I'll do the green juice of the celery here. Ayan na po. Tapos na po. And ito na po yung green juice natin. So, lagyan na natin ito sa baso at inumin na natin. Fresh na fresh. Ayun. Pagawa ko ng isang malaki at maliit na baso. At ito na po. Ito na po yung green juice natin. Ito na po yung lunch ko. Green juice. Sarap. Ubos na po ang ranges natin. Busog na.